Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Patay ang isang 16 anyos na dalagita na si Regine Velasco matapos malunod ito sa Sitio Kabaruan sa Barangay Banawang, Calasiao, Pangasinan. Pauwi na umano si Regine kasama ang pinsan nito nang tangayin sila ng agos papunta sa isang ilog. Agad na nakaligtas ang pinsan nito habang inabot pa ng 15 minuto bago nahanap si Regine. Sinubukan pa itong dalhin sa pinakamalapit na ospital ngunit idineklara na itong dead on arrival. Sa ospital, tapos nung binumba siya, yung lumalabas sa tainga at saka sa bibig at saka sa ilong, yung dugo at saka bula. Pag naalala ko yan yung ginagawa niya sa akin, pagsuporta. Talagang iniiyakan ko talaga. Hindi ako matulog talaga. Mahirap ang mawala ng anak. Samantalang nalunod din ang isang 25 anyos na lalaking may sakit na epilepsy sa bayan pa rin ng Calasiao. Mag-iigib sana ng tubig panligo ang biktimang kinilalang si JV Sapanta nang ito ay matumba. Maliligo sana sir. O yun, natumba na. Kasi umatake yung sakit niya. O yun, parang nalunod na rin ang lalim ng tubig. Tingnan, pulis to! Tasangaway! Lunod ka na namin sa salang panggagasa! Tasangaway! Itaas ang kamay, ikot! Ikot! Dahan-dahan lang! Upang maging handa sa isang aktwal na sitwasyon, isang pagsasanay ang isinagawa ng mga kapulisan sa Pangasinan Police Provincial Office. Kasama ang Special Weapons and Tactics o SWAT, itinuro sa lahat ang tamang pag-aresto. Mayroon tayong tatlong klaseng pag-aresto. Ito ay yung standing position, nailing, at saka prone position. Bunsod ng nagdaang habagat, ilang lugar pa rin sa Pangasinan ang apektado ng baha. Dahil dito malaking pangamba umano sa mga residente ang pagkakaroon ng sakit dulot ng maruming tubig sa paligid. Kaya paalala ng PhilHealth sa mga miyembro nito at sa mga qualified dependent, maaari nilang mapakinabangan ang kanilang mga benepisyo anumang oras. Dahil sa baha o dahil sa anumang calamity po natin, ay kung nakasakaling ma-hospital po sila, at least 24 hours po na confinement, ma-avail po nila yung ating mga benepisyo po na all case rate sa ating mga accredited healthcare institution. Tulad nung kung sakaling nagka-dengue, may package for tayo na 10,000 pesos for dengue 1 sa dengue 2. Then yung ating EGE, kung sakaling acute gastroenteritis, yung mako-confine sila dahil sa severe, moderate or severe ang kanilang dehydration, may mga package tayo na available po. Dagdag ni Manuel, may benepisyo rin umanong nakalaan para naman sa mga hindi malulubhang sakit. Pwede naman silang pumunta sa kanilang accredited health center or rural health unit para po i-avail po yung package nating check-up, yung tamang serbisyo para sa kalusugan ng pamilya, na kung saan ang ating rural health unit or health center ay magbibigay ng preventive benefits sa kanila tulad ng konsultasyon sa doktor at mga libreng gamot na kung ang kanilang karamdaman ay hindi kailangan ng confinement. Nagtipon-tipon ang mahigit 100 guro at school administrators mula sa Ilocos, La Union at Cordillera Administrative Region para sa isang Right Shop na inorganisa ng IPM Publishing House sa Lingayen, Pangasinan. Layunin umano ng naturang seminar na tutukan ng mga issue hinggil sa K-12 curriculum. Hindi masyadong klaro kung ano yung program ng government, especially kung ano yung mga maituturo na subjects, sino ang magtuturo, kung pupunta ba sila sa amin, yung mga galing sa college kami, sa university, pero mukhang we will have to help out. Ayon kay Dr. Carmina Gutierrez, Curriculum Development Head ng DepEd Pangasinan 1 Division, kasado pa rin umano ang K-12 Mass Information Dissemination Campaign at hinihikayat din ang mga stakeholder na makipagtulungan. It would be better na hindi lamang taga-DepEd ang nakakaalam dito, kinakailangan lahat ng ating mga stakeholders, especially partners natin, ang mga state colleges and universities, ang mga higher education institute, kasi sila din will offer senior high school. Sa basbas ng Sangguniang Panlalawigan, inaprubahan na ang loan agreement ng Provincial Government at Land Bank of the Philippines. Base sa approved Provincial Ordinance No. 28-2015, ilalaan ito sa paggawa at pagsasaayos ng mga provincial road, mga tulay, ospital at pagbili ng mga hospital equipment. The loan will be principally used for projects which we have approved at the very beginning through our annual investment program.
the roads that are going to be asphalted are included therein. The hospitals and bridges are included in our annual investment program. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.